talaga ako ma-content. So, binili ko to sa palit guys. Hindi ko alam kung parang shop ang link to. Ang cute! May heart. Ang tamis. Coated with chocolate siya. So, bumili akong ganito. Macarons naman siya. Nahanap ko talaga yun. Kasi gusto kong try yun yung mga rolls. Darating lang po pala namin sa Apalit. Pinuntahan namin si Mo at Lola B. Lang po, wala pong special dito sa video na to. Lang, trip ko lang po mag-vlog. Wala na po kasi kami content. Thanks for watching this video. Hope you enjoyed this video. Please like, share, and subscribe to our YouTube channel, Team Madla and Lucen. Thanks for watching, guys. That's it for today's video. Please like, share, Subscribe. please click the notification bell for more upcoming videos. Thanks for watching!